Hi Libra! Ito po yung reading mo ngayong araw ng Biyernes. Happy Friday po sa'yo, Libra. Keep in mind na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo. Mayroon tayo ditong The Great Severing. Severing. Mars Energy, Anger, Conflict, Softening to Love. Ano to? Halo-halo yung nararamdaman mo. Oo. Kung galit ka, galit ka ngayon, Libra. Kung biglang lumambot yung puso mo, talaga namang sobra siyang lalambot. Parang meron ka ditong emotions na hindi mo makokontrol ngayong araw. Parang sabi natin, kung sobrang saya mo, ay kung masaya ka, sobrang saya mo. Ayan, ingat lang ha, sa may mga sakit sa puso. ba diba, bawal sa, sa inyo yung ano, sa atin tuloy. Wala naman ako sakit sa puso. E, ayaw nyo yung ano, yung sobra ba sa emosyon. Tignan po natin ano pa yung mensahe sa'yo. Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus Spirit Guide. Ano po yung mensahe natin kay Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus. Mayroon tayo ditong Mastering the Dance. Okay, tignan pa po natin. So, parang kailangan mo lang dito is go with the flow, but be prepared, sinasabi sa ni universe. Oo, kailangan nyo makisama. Kailangan nyo kontrolin yung mga emotions nyo. Master the dance. Pwede rin sinasabi dito ni universe na as much as possible, iwasan mong magkamali ngayong araw. Libra. Medyo mabigat yung energy mo ngayong araw Pwede kasi magkaroon ng conflict Tignan natin Pero kung may mga lalambing sa'yo Libra naku po Bibigay ka kaagad Tignan natin Spirit Guide Kamusta po si Libra ngayong araw ng biyernes dame o sige kuha natin Energy Exchange Ayan yung gusto mo Gusto mo maging fair yung lahat Or sabi natin yung isang taong ito dapat maging fair siya Ikaw fair kalibra At gusto mo ganun din yung mga tao sa paligid mo Family Ay malaki yung magiging role ng family mo sa iyong mararamdaman ngayong araw. Meditation, ito yung kailangan mo. Kailangan mo mag para hindi ka masyadong maapektuhan ng mga mangyayari sa paligid mo. Kasi parang sobrang apektado ka dito ngayong araw. Number 44, your lucky number. Maring makakita kayo ng mga repeating numbers. Tignan natin. Spirit guide, kamusta po si Libra pagdating sa kanyang trabaho ngayong araw? Pwedeng may conflict sa bahay nyo ngayon at madadala mo siya sa trabaho o sa kung ano man tong ginagawa mo, inaasikaso mo ngayong araw. Para bang meron ditong bata tapos walang magtatrabaho. Ay, walang magtatrabaho. Walang mag-aalaga dun sa bata. Libra. Pwedeng iiwan sa bahay nyo yung bata. Pwedeng pamangkin mo yan or pinsan mo. Medyo maaabala yung trabaho mo. Medyo may kalikutan yung batang yan. Tignan natin. Hindi ko alam kung sino yung bata sa family nyo. Meron tayo dito ng Eight of Swords pagdating sa trabaho. Spirit Guide. O no? meron kayong gustong gusto ng tapusin dito. Sabi natin na yung araw mo dito sa trabaho, sinimulan mo siya ng very productive ka or yung mindset mo, napakalinis, napakaganda ng mindset mo, tapos biglang magkakaroon ng conflict, medyo mawawala ka sa mood. Pagdating sa trabaho, parang gusto mo nang kumawala. Ay, alam mo yung parang nahihirapan ka na, pagod ka na sa dito sa trabaho mo ngayong araw. Parang gusto mo ng karelyebo. Ah, kapalit. Tama ba? Kapalit yun. Oo. Temperance. Pero wala. Wala kang magagawa. Libra. Mukhang walang kapalit. I mean, oo. Walang papalit sa'yo sa trabaho ngayon. Or sabi natin, ano ba itawag doon? No? Basta yun. Kaya kailangan mong magsipag para matapos mo na yan. At para next week hindi ka na ma-stress. Tapusin mo na yan. Okay? Or sabi natin, kaya hindi mo matapos yan this week. Kasi baka hindi pa naman yan yung ano yung pasahan, hindi ba? Pero mas maganda kung matapos mo na para naman ma-refresh yung energy mo. Yung iba naman po, paulit-ulit lang yung gagawin nyo ngayong araw. Sabi natin, ang, nung Monday hanggang ngayong araw, ulit-ulit lang yung ginagawa nyo. So, kabisado nyo na siya. Ayan. Pagdating sa kaperahan, meron tayo ditong Four of Swords. Ano pa po? Spirit Guide. Pagdating kay Libra, Ten of Cups. Puro family yung nasa isip mo. Mukhang hindi ko alam kung may problema kayo ng family mo. Very intense yung energy talaga. Two of Wands. Pagdating sa kaperahan. Three of Pentacles. Nag-iingat ka. Okay. Merong maapektuhan ng mga bata dito. So, nag-iingat ka sa mga paggastos mo, sa mga kilos mo pagdating sa iyong finances. Ace of Swords. May new beginnings din dito. May Three of Swords. Parang you are torn between three options. Libra. Parang may nagmamakaawa dito. Pagdating sa sustento, yung iba sa inyo, or kayo to, baka kayo yung nagsusustento libra. Hirap na hirap na kayo. Na, eto, meron kayo pinag-iisipan pagdating sa family nyo. Pagdating sa pagbabudget. Two of ones Meron, kay, meron din kayong hinihintay. Pwedeng hinihintay nyo isustento. Parang nagmamakaawa na kayo sa taong to magsustento lang. Mm -mm. Kaya medyo nahihirapan kayo sa finances nyo. Yung iba lang naman po. Pero yung karamihan dito, okay naman yung finances nyo. Ng asawa mo, ng family mo. Baka nga po, meron pa dito ay magte-take ng vacation. Vacation, pwedeng sa ibang bansa. Mm, mm. Parang 'yun yung inaayos ng iba sa inyo or 'yan yung pinag uh, paplanohan nyo or 'yan yung pagkakagastusan nyo. Tignan po natin pagdating naman sa love life ni Libra, Spirit Guide. Kamusta naman po yung love life ni Libra ngayong araw? Ano po yung main energy natin, Spirit Guide? Main energy po natin for Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus. Pagdating sa kanyang love life, meron tayo ditong strength. Okay, tignan pa po, po natin, Spirit Guide. Kamusta po si Libra Spirit Guide? Ang ingay naman ng pag-ano ko. Sorry. Libra. Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus. Pagdating po sa Love Life Spirit Guide, stabbed in the back. Kuhanin natin yan. Love and the Golden Mirror. Meron dito nagbubulag-bulagan. Tama. Tinatakpan niyo yung mukha niyo. Ayan yung harapin yung totoong Sitwasyon nyo Sa relationship na ito Kaya pala merong Anger Nagagalit kayo Hindi ko alam kung sa sarili nyo Ba kayo nagagalit Or sa person nyo Kasi niloko kayo Softening to love Dahil mahal nyo yung taong to Sabi ko nga Konting lambing Pag may lumambing sa inyo Libra Bibigay agad-agad kayo Kaya din tinatake for granted Kayo ng taong to Kasi alam niya na Ayan o papaamuhin ka lang niya. Lalambingin ka lang niya kaunti, bibigay ka na. It is safe for you to love. Open your heart to give and receive. Give and receive the e the highest energy of all. Kaya meron tayo ditong ex energy exchange. Yan yung gusto mong mangyari. Kaya hindi ka pa rin sumusuko dito sa relationship na ito. Trust. At ganun, alam mo yung nangyayari, pero ang laki ng tiwala mo sa person mo. Or siguro hindi to sa person mo, kay universe, malaki yung tiwala mo sa kanya na pagsubok lang tong mga nararamdaman nyo. Uh, give your relationship a chance, worth waiting for. Meron dito martir, libra. Divine timing is at work in your love life. Very positive yung ano mo yung tingin mo dito sa relationship nyo, parang nabubulag ka na sa sobrang optimistic, optimism, optimism. Sobrang pagiging optimistic mo. Nabubulagan ka na dito. So, no, notice the red flags. Baka mamaya libre ikaw na yung red flag, hindi mo pa nalalaman. Kasi ikaw yung nagiging sobrang positive dito sa relationship nyo. Pero kasi ganun talaga yung relationship. Hindi lang yan puro sarap, hindi lang yan puro love, puro happiness, diba? Dito mo masusubo kung gaano kayo katatagi sa mga problema na darating sa inyo. Pwedeng uh, nagkasala nga yung person mo, pero ayaw kanyang bitawan, ganun ka rin naman sa kanya. So parang gusto nyo mag-work out tong relationship na ito. Ayan nga, work on your partnership. So it's up to you naman, Libra. Pwede naman kasi na pass energy na stabbed in the back na ito. Ayan o. Pwedeng pass energy na yan. Nagsisisi na yung person mo. Pero kasi basang-basa ka din ng person mo. Yan naman yung nakikita ko sa'yo, Libra. So, maging maingat. Okay? So, yun lang po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Maraming maraming salamat po. Happy Friday ulit. And see you again on my next video. More blessings to come. Bye-bye!